sa pangit. Nagpagupit ka? Bakit? Kapagsi ba? Di mo na magagawa to? O ito? Kahit to? Kaya yan. Tada! Wow! Ang yaman! Pasok sa katalogan. Kimiso! Agree. Ouch. Galing ako kapata. Anong klase papunta? Yung pag naputukan ako kaya kong panindigan. Ano masabi? Kapag ang mga problema mo ay sagad na, umungol ka lang, ganito. Let's have some fun. Let's go! Hi guys! May bago akong binili sapatos. Akala ko ang mahal-mahal. Yun pala mas mahal kita. Se acabó. Se acabó. Se acabó. Magpapamatay ako! Sige! Awat ha? Subukan mong pamatay! Awat ha? Pag nagpakamatay ka, babarilin kita! Ito na magawa ka sa buhay mo, batang goma. Talaga, patay na ako. Eto sa inyo. Kahit sabihin ko sa sarili kong tama na! Tama na! Isang text mo lang ngayon. Nandyan na ako. Hey guys, good news na naman yung alphabet. Tingnan nyo. A, B, C, D, E, F, G, H, I love you. O bakit? Kilala mo si Ann? Sinong ano? Ann! Ang tama! Iwan naman, kumabol pa.
Hindi po masama ang aking ginawa dahil ang aking pupunsyon sa ay clear.